Kamusta po mga kadiskarte? Nandito po tayo sa tabing ilog. Kasama natin si Tantan, Hi po! tsaka si Macho, si Dedo. Hello! Siya nga po pala, shoutout nga pala kay Mads Mercado. Ingat po, God bless. So sa bidyong ito, manguhuli po kami ng isda dito sa paligid. Samahan niyo po kami hanggang sa dulo ng video. Ingat po kayo at maraming salamat. Sige po, bye-bye. Poy, kita ka, Poy. Poy, kita ka. Poy? Poy? Oops, may nabi. Oh. Ano, tilapia po to rin. Chicken. Chicken. Uy, ito dyan. Poy ha? Tara.
taga. Sige, linisin nyo na lang. Hindi na ba't mo ulit? Ang nang tanalaran mo naman. Buwan ng tanal natin. Tipunan mo rin para sukogi. Kapalang bisam. Hoy, gani poy. Meron niya ako. Sabi mo. Dalan eh. Ini betul. Ah, boy. Huwag ka munang aalis. Sana yun? Na?
Tikit pa nila. Yung parang lara mga anak ko na. Ano po? Ito pa pa?